Natukoy na ng PNP Bayambang ang suspect sa pagkamatay ng isang babaeng natagpuang may tama ng bala sa Barangay Bani noong Hulyo 21 ngayong taon. Kinilala ito bilang isang pulis at nahaharap na sa kasong murder. Natagpuan ang bangkay sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Krising. Suot nito ang bahagi ng uniforme ng isang medical personnel ngunit walang pagkakakilanlan. Matapos ang 2 linggong investigasyon, nakilala ito ng kanyang pamilya mula sa Taguig City. Lumutang ang isang pulis bilang person of interest base sa testimonya ng mga kaibigan at katrabaho ng biktima maging sa backtracking ng CCTV footage. Isinailalim ang baril ng suspect sa ballistic test at nagtugma ito sa ebidensyang na-recover sa crime scene. Dahilan upang sampahan siya ng kasong pagpatay. IFM News. IFM News. IFM News.